kami nakita sa aeroplano. Kabayan. Nakita siya umuwi. Uwi na siya sa kanan. Uwi na siya sa Pinas. Wala nang warranty sa Pinas.
ka na lang. Pero kung huwag kang magpabili ng back-and-forth na ticket. Magban ka lang ng isang pagpadulong na ticket. Kasi na consistent. Oo, pag gusto kang bumalik, dyan ka na lang magpabili ng ticket. Kaya baka di ka na mabalik. Wawa naman sila. Mabait naman siya eh. Mabait naman. Mabait naman sila. Pero pag hindi mabait na ako, ay, wala ka dyan. Oo, gusto dyan ka nilang bilhan ng back-and-forth hindi nakabumalik. Pero pag mabait ang amo. Hanggang Marami din naman kasi yung tinuturo sa bahay. lalo na ng mga educated, yung mga professional. Yung kasi nagdala ko sa asawa. Yung mga kuan lang dili ka ng mga pinila. Wala ka makawala doon. Hindi sa ano, kasi may tiguan talaga sa Uwi sa Pinas na siya nga walang ipon. 3 years dito sa Saudi, walang ipon. Ganun talaga ang buhay OFW, walang ipon. meron ipon. Resibo. Pero okay lang. Hindi nga ginawa mo kahit hindi mo matasko. Ah, Hindi. Wala ka daw ako. Tawa ko. Kasi marami kang pinaaral, marami kang mabigas sa Pinas. Wala ko. Dahil na lang ako marami. Ipon ko eh. Marami. Yan na ano eh. Marami na lang kayo. Ano lang yung first nung hindi pa ako makauwi, first 2 years. Wala Lagi din. lang ko, wala din ako ito. Lagi lang ako nagbigay, medyo sino. Kaya mga uling, mga kaon, kanang mga birthday, kanang mga oh, bigyan. First time yun talaga. Wala ko. Next night na lang. Pero ngayon, wala kang hapon ito. Pero di na kaya ko na doon. Marang emergency na lang ako. Magbigay ako ng emergency na lang ko. Sabi ko, Hindi na sa lahat ng mga kuha nila, birthday or mga unsa-unsa nila. Sa mga okasyon. hindi naman ako uwi na sobrang mga talaga na wala. Meron naman mga 4 na buwan din nila ko. Ay, di okay na yun. Sabi ko, Pero ang galing gastuhin dyan sa Pinas, grabe. yung nakakawana ko. Pag-uwi ko, balik ko dito, nakangutang ako naman na dito. Sir, may bawa ko na uwi. Wala ka. Grabe, Kasi alam nila magkasama ko na alam ko kung dahil sira. Diyan ka dito sa Pinas. Hindi ko ano eh. Kulik ka nga na naman. Pag-uli ka nga